2017. Ito ang nabatid kay National Statistician Lisa Grace Bersales sa isang pulong balitaan sa lungsod ng Quezon. Ang kay Bersales umangat ng 6.5% year-on-year basis ang gross domestic product o GDP ng bansa mula April hanggang Hunyo ngayong taon. Samantala, panunungkulan sa paglikha ng Commission on My Immigration, pinagtibay ng Justice Committee. Mula sa Kamara, Rene Tichanco, may report. Yes, pinagtibay ng House Committee on Justice ang panunungkil sa paglikha ng Commission on Immigration na nagalayo higit na professionalismo sa organisasyon. Naku, ito na naman, paikot-ikot na naman yung signal. Sa iba na ako. Sa iba ba? Yung sa operation natin sa seguridad, interest at right to determination. Kaya dito sa sigla na ekonomi, sa akin kayo nakakulit, sir. proteksyon ng overseas Filipinos sa pupuntang bansa at sumasang-ayon ito sa patakaran ng kapayapaan at kooperasyon sa lahat ng bansa. Ang pangiligasasmin ng patakaran sa imigrasyon, may regulasyon at maging instrumento sa promosyon ng domestic at external interest ng bansa. Mula sa Kamara, Rene Tichanco at Pilipinas. Nasa Pampanga na ang unang batch ng mga sundalo. Nasa Pampanga na ang unang batch ng mga sundalo na tutulong sa pagkatay sa mga manok na apektado ng bird flu virus. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Marine Colonel Edgar Arevalo, ang mga sundalo ay bahagi ng kabuuang 400 na tropa na itatalaga ng militar para tulungan ang Department of Agriculture, DA, sa clearing ng mga apektadong manok sa lalawigan. Sinabi pa ni Arevalo na mga unang 100 na sundalo ay galing sa Northern Luzon Command at kasalukuyang binubuo ang AFP o ng AFP ang hanay ng 400 sundalong kailangan. Ito ay matapos matanggap ang formal na request kahapon ng DA na humihiling sa militar na augmentation personnel para sa pagsusunog at paglilibing ng mga infected na manok. Ayon pa kay Arevalo, ang mga papadalang tropa ay sasailalim muna sa briefing kaugnay ng kanilang espesipikong magiging trabaho at paano pag-iingatan ng kanilang sarili sa posibleng impeksyon. Aniya, kahit hindi pa kompleto ang 400 bilang ng sundalo na hinihingi ng DA, ay pinadadala na agad nila ang unang batch ng mga available na sundalo upang mapabilis ang mapigilan ang posibleng pagkalat pa ng bird flu virus. Sa ngayon, umakyat na sa 600,000 manok sa Pampanga ang target katayin at ilibing ng mga otoridad. Itinaas naman ng Department of Agriculture sa 600,000 mga ibon ang target nilang katayin o isa ilalim sa culling process. Paliwanag ni Agriculture Secretary Piñol, ito ay dahil sa kontaminado ang mga ito ng avian influenza na nakapaloob sa 7 kilometrong radius zone sa lalawigan ng Pampanga. Patay sa pinakahuling talaan ng DA, aabot sa mahigit 73,000 mga ibon, kabilang ng mga manok at itik ang kanilang nakatay. Sa katunayan, ayon sa kalihim mismong ang mga may-ari ng farm sa labas na itinalagang radius sa Pampanga ang nagboluntaryo ng ipapatay ang kanilang mga alaga bilang bahagi na rin ng pag-iingat. Samantala, pinaimbestigahan na ni Piñol ang OIC ng Bureau of Quarantine sa Batangas Port na si Dr. Nehemias Burco. Ito ay makaraang may puslit pa rin sa Katiklan Port sa Aklan ang may 1,500 mga itlog mula sa Candapa, Pampanga. Sa kabila na ipinatutupad ng memorandum na kanyang ipinalabas. Magugunitang nagpatupad ng ban ng Agriculture Department sa pag-aangkat ng itlog at karne ng manok. Papasok at palabas ng Pampanga makaraang makumpirma ang kaso ng avian influenza o bird flu virus sa ilang poultry farms sa lalawigan. Sumadsad na sa 80% ang pagkalugi ng mga poultry growers sa lalawigan ng Pampanga mula sa dating 50%. Ayon sa United Broilers and Race Association o UBRA, President Attorney Bong Insyong, bumaba na sa 58 piso kada kilo ang farm gate price ng broiler chickens dahil sa outbreak ng avian influenza sa Pampanga. Nadamay na rin ang kaalaga ng manok sa lalawigan ng Tarlac kung saan nakapagtala ng 75% ng pagkalugi sa kanilang negosyo.
Gayunman, muling tiniyak ni Atty. Insyong na natiling ligtas kainin ang mga poultry products basta lulutuin lamang ng maigi ang mga ito. Radyo Pilipinas News Nationwide. Posible namang masuspinde ang mga alkaldeng mabibigong sugpuin ng operasyon ng iligal na droga sa kanilang jurisdiksyon. Ito ang babala ni Pangulong Duterte sa kanyang pagdalo sa ika-19 na anibersaryo ng Volunteers Against Crime and Corruption o VACC. Ayon kay Pangulo, walang karapatan ng mga mayor na magkaroon ng kontrol sa lokal na pulisya kung hindi naman kakayanin ng mga ito na sugpuin ang iligal na droga. Bukod sa mga alkalde, may babala rin ng Pangulo sa mga human rights advocates na nakikipagsabwatan sa mga sindikato ng droga. Radyo Pilipinas News Nationwide. Ikinatuwa naman ni Pangulong Duterte ang malawakang operasyon ng pulis laban sa iligal na droga sa Bulacan na nagresulta sa pagkamatay ng 32 drug suspects sa pagsabing dapat na tularan ng mga ganitong raid para maibsan ang problema ng bansa sa iligal na droga. Ito ang inihayag ng Pangulo sa selebrasyon ng ika-19 na anibersaryo ng Volunteers Against Crime and Corruption o VACC sa Malacanang. Ang anti-drug operation sa ilang bayan sa Bulacan ay nagresulta ng pinakamataas na death toll sa isang police raid mula nang ideklara ng Pangulo ang giyera kontra droga. Napaulat na 32 drug suspect ang namatay habang naarestado naman ang 109 na iba pa. Samantala, dinipensahan muli ng Pangulo ang mga pulis na kabilang sa anti-drug efforts sa pagsabing ginagawa lamang ng mga ito ang kanilang mga trabaho. Iginit din ng Pangulong Ehekutibo ng Pulong Ehekutibo na tuloy-tuloy ang kampanya ng pamahalaan kontra droga dahil unti-unting kinakain ng problema sa droga ang ating bansa. Radyo Pilipinas News Nationwide. Mas maraming one-time, big-time anti-drug operations asahan na raw sa mga darating na araw. Ito ang inihayag ni PNP Deputy Director General Ramon Apolinario. Mula sa Campo Crame, Leo Sarne, may report. Radyo Pilipinas report. Balikan natin. Radyo Pilipinas News Nationwide. Balikan natin, mamaya-maya lamang si Leo Sarne. Samantala, aabot na sa 64 ang napatay sa operasyon ng mga pulis kontra sa iligal na droga sa Bulacan at ilang bahagi ng Metro Manila sa loob lamang ng 4 na araw. Sa Bulacan, 32 na ang nasawi sa mga ilunsad na operasyon simula noong Lunes hanggang kahapon sa Marilao, Ubando, Pulilan, Balagtas, San Miguel, Plaridel, Giginto, Norsagaray, Santa Maria, Baliwag at San Jose del Monte, Bulacan. Samantala, 18 na ang patay sa magkakahiwalay na anti-illegal drugs operation ng Manila Police District sa port area, Sampaloc, Malate, Santa Mesa sa loob lamang ng 8 oras simula alas 7 kagabi. Bukod pa ito sa 14 na napatay silang panig ng Metro Manila na karamihan ay naitala sa Quezon City at Caloocan simula Martes ng gabi hanggang kaninang madaling araw. Ito na sa ngayon ang pinakamadugong serye ng kampanya ng Duterte Administration laban sa iligal na droga. Balikan na natin ang report ni Leo Sarne na mas maraming one-time, big-time anti-drug operations asahan na raw sa mga darating na araw. Nagbabalik si Leo Sarne para sa report. Radyo Pilipinas report. Asahan pa ang mas maraming one-time, big-time anti-drug operations na ilulunsad ng iba't ibang tanggapan ng PNP sa buong bansa sa mga darating na araw. Ito ang inihayag ni PNP Directorate for Administration Deputy Director General Ramon Apolinario sa isang panayam matapos pagsinayaan ang bagong Station 7 ng PUCPD. Ang pahayag ng pangalawang pinakamataas na opisyal ng PNP ay kasunod ang mga ilulunsad na one-time, big-time drug operations ng Bulacan Provincial Police Office kung saan Diretso na ba natin ito kay Michael Rogas? Appointment ni Tagiwalo? Pero nilinaw niya Apolinario na ang pinaka-aktibong kampanya kontra sa droga ngayon ay dahil lang sa hindi napapansin lagi ang mga isinasagawang anti-drug operations sa mga area. Paliwanag ni Apolinario. Grabe mag-SS pala itong pinyon na ito. Wala naman palang bird flu. Ordinaryong avian flu lang pala yun. Luko-luko itong sinalisal ng gago. Kami nagreklamo kasi sa kusina ko ng mga may-ari ng manok. Siniguro naman ni Apolinario na ang mga operasyon ito ay legitimo at naayon sa police operational procedure kung dahil ipinagtanggol lang ng mga polis sa kanilang sarili matapos maglaban ang mga suspect. Mula sa PNP, Secretary para sa Radyo Pilipinas.
Mga programa ng National Anti-Poverty Commission o NAPSI hindi apektado ng pagkakabasura ng appointment ni DSWD Secretary Judy Tagualo. Mula sa lungsod Quezon, Michael Rodas may report. Tiniyak ng National Anti-Poverty Commission na hindi makakalaman ng konfirmasyon ni DSWD Secretary Judy Tagualo. Pinangitan ng Secretary sa mga itutuloy nila ang mga kanyang proyekto ng NAPSI na tinutukan sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development. Aminado si Masa na nakilala sila sa pagkawala ni Tagualo. Ngunit kailangan umano nilang ituloy ang mga agenda ng ahensya para tulungan ang mga mahihirap na Pilipino. Kabilang sa mga proyektong pinagtas sa mga DSWD at NAPSI ay ang mga livelihood training program, pamahay, pension care sa mga matatanda at maraming iba pa. Kabilang nakikita ang livelihood assistance para sa mga kababayan natin mahihirap. Kahapon, tuluyan ang inadula ng mga kunyayang pinigyan ng appointment ang konfirmasyon ni Tagualo sa isang secret ballot voting sa Commission on Appointment. Mula sa lungsod Quezon, ito si Michael Rodas para sa Radyo Pilipinas. At mga nagbabagang balita pa rin sa pagbabalik ng Radyo Pilipinas Nationwide News sa ilang saglit. JC Premier offers healthy products, good and flavorful coffee if you're looking for additional income. JC Premier's good business opportunity. It's like encouraging people to join JC Premier and promote its products. Mercury Drug celebrates its 72nd anniversary on March 1, 2017. There are more than 1,000 stores nationwide for easy and convenient access to medicines and other healthcare needs. 24/7 service in over 100 strategic locations to serve the needs of everyone anytime, day and night. Guaranteed freshness and high-quality medicines sold in our stores, whether branded or generic. Mercury Drug, keeping the nation healthy. Cox, Aguilos, Mer, Darto, Medalindali, Miriam Simeon, Iadine Sincay, Sara Morales, Angeline Corot, Susan Romero, Yorenda Bautista, Gloria Bosas, Leti I.R. Good afternoon. Okay. Yossi Hila, Eugene Laumok. Radyo Pilipinas News Nationwide. Radyo Pilipinas News Nationwide. Alas 12:16 na ng tanghali, mga Pinoy sa South Korea naghahanda na rin sakaling sumiklab ang gulo doon. Ariel Fernandez, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Yes, dahil sa namumuong tensyon sa Korean Peninsula, todo paghahanda na rin ang mga opisyal ng embahada natin ng Pilipinas kasama ang mga community leaders doon sa South Korea upang bigyan ng update tingil sa contingency measures sakaling ito'y ituloy ng North Korea hanggang pantalaman sa Guam. Nagtakla na rin ang embahada ng Pilipinas ng exit point na siyang daranan ng mga Pilipino ang ililikas sa parabas ng Tukor. Dahil dito, may na tinututukan ng embahada ng South Korea ang sitwasyon hinggil sa nangyaring na tensyon sa Korean Peninsula. Ayon kay Erwin ng Pasador to South Korea, Raul Hernandez, sa katunayan, naglatag na sila ng mga lugar kung saan sasakay ang mga Pilipino sakaling magkasana ng paglilikas. Ayon kay Foreign Affairs Spokesman Rob Boulevard, na nanatili pa rin bigkas sa kasalukuyan mga pagbiyahe na sa bahagi ng Guam. Ganman, binalalahanan ng Department of Foreign Affairs sa mga Pilipino na naninirahan at nagtatrabaho sa Guam na manatiling naka-alerto at mapagmatyag. Mula sa Southern Part of Metro Manila, Ariel Fernandez para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At pagkamit ng ambisyon na Ambition Nation 2040, kakayanin kung sama-sama ayon sa NEDA. Mula Ago, Maricel Fronda, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. May pagka-ambisyoso at totoong mahirap abutin ang ambisyon natin 2040. Ngunit hindi imposible kung lahat ay tulong-tulong. Ito ang naging buod ng pahayag ng National Economic Development Authority sa Year 1 sa isang programa. Ayon kay Dr. Irinia Ubungen, Chief Economic Development Specialist ng NEDA Region 1, aminado ang pamahalaan na may kahirapang abutin ang manakasaad sa ambisyon natin 2040. Yan, thank you, Ricky Santana, boss, Alma Martin. Ganito eh.
kaya kailangan Dikis at saka pamahalaan upang makamit ito. Chancellor. Gayunman, binigyang diin ni Dr. Owen na hindi ito kaya Alma, gawin ng pamahalaan lamang, kundi kailangan Martinito, ng Serapin Pangilinan, Daniel Tarnate. Wala na, hindi na binabanggit si engineer dito. ang pagkakaroon ng sariling Mga maayos na yung trabaho. trabahong may sapat na kita para Kahapon, sa galit na bawat galit. Pilipino. Kabilang din dito ang kakayahan Ayusin mo yung engineer sa dyan. iba't ibang lugar sa loob at labas ng bansa. Ayon pa kay Dr. Bungen, ang midterm plan 2017 to 2022 ng Regional Development Council ay patungo sa direksyon ng ambisyon natin 2040. Mula sa Agbo La Union, Maricel Montemayor from the Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News. Maraming magsasaka sa Ilocos Norte ang nabiyayaan sa Financial Assistance Program ng National Tobacco Administration. Mula Lawag, Edmar Ines, may report. Radyo Pilipinas Report. Natanggap na ng mga magsasaka sa lalawigan ng Ilocos Norte ang financial assistance ng National Tobacco Administration. Ayon kay Ilocos Norte Branch Manager Senator Propose 187 ang bilang ng mga magsasaka na tumanggap ng curing financial assistance mula sa kanilang opisina. Ang mga beneficiaryo magsasaka ay mga napiktuhan ng Bagyo Lawin. Ang mga tobacco farmers na partially damaged ang kanilang farm ay tumanggap ng 20,000 Wala, Edmar, walang IMSD. Bukas pa, Biyernes. Vivian Bellido, salamat. Nick Borlagdan, Rinrich. At mababayaran ito sa loob ng 2 taon. Ang mga tobacco farmers Thank you, Dolce Doyo from Hong Kong, Ricky Santana. Lasing yata kagabi si Injay, kaya di magulo ang studio, idol. Easy, Ricky. Nakikinig si engineer. Baka loaded ng gin, si gin niner. Easy. Nabanggit mo kasi, ayan. Thank you, Shirley Gallo. Mary Jean Papod, Lovelyn at Lenggapia, thank you. Daisy Tupas, Eugene Laumok. Radyo Pilipinas News Nationwide. Sagip katutubo sa gitnang Luzon, isusulong ng DSWD Region 3. Mula Nueva Ecija, Dick Sevilla para sa report. Radyo Pilipinas Report. Nagpagawa ng malawakang pagpupulong ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa gitnang Luzon sa panguna ng Department of Social Welfare and Development Region 3 upang buhayin muli ang Task Force Kalinga. Nakakasabay sa relasyon yung programa. Eh, talo naman yun. Talo namin yun, Ray NJDZ yung relasyon. Sa mas epektibong pagpapatupad ng Presidential Decree 1563. Precious Smith, thank you. Dalia Manaka, Ohio. Thank you. Florenda Bautista. Eden Jahael, Ricky Santana. Sa pamamagitan ng pagbibigay Easy, Ricky. Ay, alam mo naman ito sa UK lang ito. UK? Joke lang. bilang ang mga nagbibigay ng limos. Sinabi ni DSWD Radio Kill Magduyaw, Aldin Emolaga, Magsalay, Hamay, Jamaica, Elijah Ezekiel, si Bugarin, Estrada, Teresa, Rio Jimenez, Kinet, Ramilo, Jesitan, Esbilita Kilay, Florenda Bautista, Ems Villarta, Masturo, Maria Luisa, Con Corpus, Hannah Rose Leison, Truca Line, Underline, Josibel Magsalay, Benz Isguera, welcome, Florenda Bautista, Florenda A. Bautista, Jovelyn Medina, Ina Balisa, Hello, Mex Concepcion, Che Enojo. sa gitnang Luzon. Mula Nueva Ecija, ako si Dick Sevilla, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At multipurpose cooperative na tumutulong sa mga magsasaka sa Catanduanes, pinarangalaan ng Gawad Pitak 2017 ng Land Bank. Mula Virac, Juris Alpapara, may report. Radyo Pilipinas Report. Yes, kinilala ng Gawad Pitak 2017 ng Land Alright. Bank ang
Lingap Damayan Multipurpose Cooperative o PLDC dito sa Bulacan, bilang isa sa pinakatanging kooperatiba sa bansa. Tumanggap ng plaque, sertipiko at 250,000 pesos cash ang PLDC sa pagkakasungkit ng pwestong first runner-up sa ilalim ng non-agri-based category. Labis itong inutuwa ng PLDC dahil ang naturang parangal umano ang pinaka-prestigyosong parangal na natatanggap ng mga kooperatiba mula sa iba't ibang award-giving body. Ang PLDC rin ang pinakabata sa lahat ng pinarangalang kooperatiba ng Land Bank dahil 7 taon pa lamang itong nag-ooperate. Simula na pumasok sa Abaca Trading ang naturang kooperatiba ay malaki ang naitulong ito para maiwasan ang monopolyo sa bentahan ng abaka dito sa lalawigan ng Patay. Nangako ang PLDC na mas pag-uusayan pa ang kanilang serbisyo at mas palalawakin pa ang tulong na ipapaabot sa mga magsasaka ng Katanduanes matapos na matanggap ang nasabing pagkilala. Mula sa Bira Katanduanes, Luis Alpapara, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide. At sa iba pa ang mga balita ay nihayag naman ni Justice Secretary Vitaliano Vic Aguirre na maaaring gawing state witness ng gobyerno ang inarestong negosyante si Kenneth Dong sa kaso ng 6.4 billion pesos na shabu na nasamsam ng mga tauhan ng Bureau of Customs noong Mayo sa 2 bodega sa Valenzuela. Nilinaw naman ni Aguirre na ito ay kung lalabas na si Dong ang hindi pinaka-guilty sa mga akusado. Si Dong ay kabilang sa 9 na individual na kinasuhan ng National Bureau of Investigation o NBI sa DOJ kaugnay sa 602.2 kilos ng shabu na nakumpiska ng NBI at BOC sa 2 bodega nga sa Valenzuela noong Mayo 26. Napatid na si Dong ang umaktong middleman para kay Richard Chen, may-ari ng Hongfei Warehouse kung saan natagpuan ang mga kontrabando. Radyo Pilipinas. News Nationwide. Sinabi naman ni Senador Antonio Trillanes na hiniling niya sa Senate Blue Ribbon Committee na isomon na ipatawag ang isang nakilala lamang sa tawag na Small Abellera. Si Abellera ay sinasabing miyembro ng tinaguriang Davao Group gaya ng pahayag ni Customs Broker Mark Taguba. Una nang sinabi ni Senador Trillanes sa komiteng nag-iimbestiga sa shabu shipment mula China na ang alias Small ay tumutukoy kay Small Abellera na isang konsehal sa Davao City. Sinabi ni Trillanes na hiniling niya ipatawag ng Blue Ribbon Committee si Small para na rin malaman kung may kredibilidad si Taguba. Radyo Pilipinas. News Nationwide. Pinamamadali na ni Pangulong Duterte sa mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan ng mga kinakailangang preparasyon para sa reconstruction at recovery program ng Marawi. Si Alvin Baltazar sa kabuuang report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nakapagpulong kagabi ang Pangulo sa mga opisyal ng DSWD, Defense Department, HADSI, HLURB, National Housing Authority, Pag-ibig Fund at Local Water Utilities Administration sa Palasyo at tuwing kinamusta ang progreso ng plano para sa rehabilitasyon. Binigyan din ng Chief Executive na dapat ay nakaumang na ang kaukulang mga hambamin para sa rehabilitasyon at ito'y sa sandaling matapos na ang clearing operations ng pulis at militar sa area. Kaya punto ng Pangulo na dapat ng isaminal ang plano at siguraduhin kasado na ito upang agad na maipa-implementa pagkatapos ng pagpanga. Sa gitna nito'y sisimula na ang pagtatayo ng temporary shelter sa susunod na buwan na kung saan prioridad na mabigyan dito ang may halos 5,000 mga pamilya. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltazar, para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide. At 5 milyong pisong halaga ng donasyon ang ipinabot ng aktor na si Robin Padilla para sa mga batang apektado ng kaguluhan sa Marawi. Sinaksihan ito ng Pangulong Duterte na ang ginawang turnover ng deed of donation ng tinaguriang bad boy ng Philippine cinema na ginawa sa Malacanang. Nagpaabot naman ang kanyang pasasalamat si Pangulong Duterte kay Padilla sa pagpapahatid ng kontribusyon na gagamitin sa psychosocial intervention ng mga bata na apektado ng armed conflict. Kasama ng aktor ang kanyang kapatid na si Romel Padilla habang nasa turnover din sina National Defense Secretary Delfin Lorenzana, Trade Secretary Ramon Lopez, DSWD Assistant Secretary Rodolfo Santos at AFP Chief of Staff General Eduardo Anyo. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Na-recover ng mga pulis na bumalik sa Marawi City ang mga armas na kanilang ibinaon ng mahigit sa 2 buwan habang paalis sa lugar kasamang 5 sibilyang construction workers. Nadiskubre ang mga service firearms ng mga pulis sa barangay Mongkato, Kadilingan. Hindi makapaniwala mga pulis na gumagana pa ang mga baril matapos na maibaon ng mahigit 2 buwan. Nang salakay ng mga miyembro ng Maute Group ang Marawi City noong Mayo 23, 5 pulis ang naipit sa Central Marawi. Sinabi ng mga ito na binabantayan sila sa kanilang posisyon sa loob ng isang bahay sa Central Marawi sa loob ng 22 araw mula nang magsimula ang bakbakan laban sa Maute. Ayon kay PO3 Ricky Alawi na nakasama nila ang isang Kristiyanong pulis at 5 sibilyang manggagawa sa naturong bahay. Makailang beses din anyang tinangka ng mga miyembro ng Maute na pasukin ang bahay. Isiniwalat naman ni PO1 Ibrahim Wahab na may isang pagkakataon na isang miyembro ng teroristang grupo ang sumubok na lusubin ang bahay kaya pinagbantaan niya itong paparilin. Radyo Pilipinas News Nationwide. Mga mainit na balita pa rin sa aming pagbabalik. Karanatang kiligin at ating laruin. Gawin sa kino, pag-sweepstakes starter tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kapinhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa DCSO. Sup guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G, ay, last ka na. May na lang, please. No, ibibigay ko ba? Yes. Lemon o yasi. Simulan mo ang fun ng Mercado with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshing Ha? delicious burst of apple. Kasi pareho kaming hapon, pang umaga kasi ako dati. Lemon o yasi? Oh, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Sweet. San Miguel flavored beer. The seriously fun beer. Drink responsibly. Radyo Pilipinas News Nationwide. Radyo Pilipinas News Nationwide. Oras sa buong kapuluan, alas 12:30 na po ng tanghali. Samantala, handa ang Armed Forces of the Philippines na makatrabaho sa rehabilitasyon ng Marawi ang sinumang hirangin ng Pangulo bilang bagong kalihim ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ito'y makaraang harangin ng Commission on Appointments kahapon ang appointment ni Judy Tagawalo bilang kalihim ng DSWD. Nagbabalik si Leo Sarne para sa karagdagang detalye. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Marine Colonel Edgar Arevalo, hindi nanghihimaso ang militar sa usaping polis kahit alam nila na makakaliwa si Tagiwalo. Tiniyak ni Arevalo na gagampanan pa rin ng AFP ang kanilang trabaho sa Marawi katulong ang DSWD kahit sino pa man ang namumuno sa kagawaran. Binigyan din ni Arevalo na hindi maapektuhan ang pagbabalik ng liderato ng DSWD. Pati itong si Lawrence Canhoco, ready na rin. Dahil para lang anya itong pagbabalik ng AFP Chief of Staff kung saan tuloy-tuloy lang ang trabaho ng mga sundalo kahit sino ang pinuno. Ang AFP at DSWD ang mga frontline agencies sa pagpapatupad ng rehabilitasyon ng Marawi sa oras na natapos na ang rebellion sa syudad. Mula sa AFP, sa sila Sarni para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Genda Farmer and Fisher Folks Outlet binuksan na ng Department of Agriculture. Ray Ferrer, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Formawang binuksan sa publiko ng Department of Agriculture ang proyektong Genda Farmers and Fisher Folk Outlet sa Agricultural Training Institute Ground dito sa Quezon City. Kanina, nilalayo ng proyekto na matulungan lalo na ang mga magsasaka sa mga lalawigang na mailako ang kanilang produkto sa Metro Manila at kumita ng malaki na hindi na dumadaan sa middleman. Ayon kay DA Yusef for Agribusiness, Marketing and Regional Engagement, Bernadette Romulo Puyap, kumpara sa mga paninda sa mga pamilya dito sa Metro Manila, mas mababa ang presyo ng mga paninda sa mga outlets ng mga farmers sa DA. Iba't ibang uri din ng agricultural products mula sa mga reyon sa bansa ang makikita at mabibili sa mga outlets na ang karamihan ay organic product. Ito si Ray Ferrer para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide.
Sa ibang balita pa rin, gustong obligahin ni Department of Education Secretary Leonor Briones ang lahat ng paaralan sa Mindanao na magkamit ng streamers kung saan nakasulat na ang kanilang paaralan ay isang peace zone. Ang panukala inilatag ni Secretary Briones sa harap ng krisis ngayon sa Marawi. Kasabay na rito ng panawagan ng DepEd na lumagda ang mga kinaukulan sa isang kasulatan na nagdideklara sa mga eskwelahan bilang zones of peace. Ipinunto pa ni Secretary Briones na anuman ang mangyari sa bansa, marapat lang na magpatuloy ang edukasyon at hindi dapat paghintayin ng mga estudyante na gustong matuto. Maging sa ibang bansaan niya ay tinuturing na neutral zone sa mga paaralan sa mga lugar na may armadong labanan. Radyo Pilipinas News Nationwide. At mga patay sa lungsod ng Maynila dahil sa one-time, big-time operation ng MPD o drug operation ng MPD, pumalo na sa mahigit 200 mula sa lungsod ng Maynila. Lawrence Tanhoco, by report. Radyo Pilipinas Report. Yes, Erwin, 25 drug and crime suspects ang naitumbang ng Manila Police District sa loob ng 24 na oras na operasyon ito sa iba't ibang lugar ng lungsod. Ayon kay MPD District Director General Joel Coronel, 26 ang totoong bilang ng patay sa magdamag, pero yung isa ay murder victim at iniimbestiga na kung sino ang salarin. Habang ang 25 naman ay mga nanlaban sa mga operasyon sa Bundok, Ermita, Santa Cruz, Pandacan, Sampaloc, Santa Ana, Santa Mesa. Hindi dito Coronel na sa kabila ng malaking bilang ng nakaplang ay mas malaki ang bilang ng nakaresto. Kung saan sa 4 na operasyon ng one-time big time na ikinasa ng MPD simula alas 7 ng umaga, kahapon hanggang alas 7 ng umaga kanina, 4 na kutlano ang naaresto at 26 na ang 25 na ang nanlaban. Dagdag pa ni Coronel na sa naturang mga operasyon, kabilang din ang kanilang mga responde sa mga tawag ng 911 at yung tinatawag na text bato hotline. Mula dito sa Bulacan, Manila, Lawrence Tanhoco, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs o DFA na walang Pinoy na nasaktan sa mudslides at flash flood sa Sierra Leone. Ayon sa ulat, may 300 katawang patay at may 600 ang napaulat na nawawala sa malawakang mudslides na tumama sa bulubunduking bayan ng Regent malapit sa kabiserang lungsod ng Freetown. Sa isang statement, nagpaabot ng taos-pusong pakikiramay si Secretary Cayetano sa mamamayan ng Sierra Leone na nawala ng kanilang mga mahal sa buhay sa naganap na trahedya. Tinukoy pa ng kalihim ang natanggap niyang report mula kay Philippine Ambassador to Abuja, Shirley Hovicario, na ang matinding ulan ng sanhi ng pagbuho ng putik na tumabon sa maraming kabahayan sa naturang lugar. Radyo Pilipinas News Nationwide. Sinimulan na ng Senado ang paghimay sa panukalang 3.767 trillion pesos 2018 national budget. Ang tinawag ng administrasyon bilang isang budget para sa reforma at pagbabago. Ayon kay Senadora Loren Legarda, chairperson ng Senate Committee on Finance, sa pamamagitan ng panukalang pambansang budget, makikita ang detalyadong plano ng pamahalaan para sa susunod na taon. Aniya, tiyakin naman nila ang bawat detalye ng programa ay masusunod. Kahapon, nagbigay na rin ng briefing ang mga senador ng Development Budget Coordination Committee, DBCC, tungkol sa 2018 National Expenditure Program. Samantala, sinabi naman ni Senadora Legarda na ang kanyang pinamuno ang Finance Committee ay may ipag-ugnayan sa economic managers ng bansa at sa lahat ng ahensya ng pamahalaan at kanila rin ikonsidera ang anumang suhestyon mula sa publiko sa kanilang pagpapatuloy ng pagrepaso ng nasabing budget. Radyo Pilipinas News Nationwide. Muling nag-issue ng matinding mensahe si Pangulong Duterte laban sa mga tax evaders. Babala ng Pangulo sa mga may malalaking atraso sa pamahalaan, bunsod ng hindi tamang pagbayad ng buwis, pasok ang mga ito sa economic sabotage. Nagbabalik si Alvin Baltasar para sa detalye. Radyo Pilipinas Report. Paalala ng Chief Executive sa mga kumpanyang may malalaking tax liability na sa sandaling kumilos na si DOJ Secretary Vitaliano Aguirre para sa pagsasamba ng nabanggit na kaso. Tiyak aniyang kulong ang mga ito dahil walang piyansa ang nasabing asunto. At kung makukulong niya ang mga masasambahan ng kasong economic sabotage, sinabi ng Pangulong Duterte na gusto niya ay sa krame mapiit ang mga ito upang makakosa ni Senadora Leila de Lima. Nabanggit ang nasabing usapin ng mabuksan ng Presidente ang patungkol sa sandbar na sa pinakahuling impormasyon
ay nagsisimula ng bakantihin ng Mylong property kasunod ng notice to vacate na inisyu ni Presiding Judge Maria Manialak ng Makati Regional Trial Court, Branch 141. Yung mga ibigay ng taxes, I will not file a civil collection. Kung hindi na ako interesado sa pera ni Nako, I'd be happy to see you there. Sa promise. Dahil po sa inyo, economic sabotage. That is non-billable. Ang naging bahagi ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltasar, para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sa iba pang balita, pinag-aaralan na ng pamahalaan ng Pilipinas at pagbalangkas para sa isang legal framework hinggil sa isasagawang joint exploration and development sa mga pinagagawang teritoryo sa West Philippine Sea o South China Sea. Ito ang inihayag ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano sa isinagawang foreign policy briefing sa House Committee on Foreign Affairs. Kasunod ito, tiniyak ni Cayetano sa publiko na tiyak na naaayon sa batas ang binalangkas nilang legal framework sakaling mabuo ang nasabing kasunduan. Ipinagmalaki pa ni Cayetano na sakaling may saayos na ang papasukin nilang kasunduan para sa joint exploration sa pagitan ng Pilipinas at China, tiyak na mas maganda ito kumpara sa malampaya natural gas exploration. Radyo Pilipinas News Nationwide. Change of command ng government arsenal, pinangunahan ni Defense Secretary Delphine Lorenzana. Nagbabalik si Leo Sarne para sa kabuuang detalye. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Pinangunahan ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ang change of command ng government arsenal, kung saan itinalaga kahapon bilang bagong direktor si retired Major General Daniel Casabar, kapalit ni Major General Jonathan Martir. Nagpahayag ng kasiyahan si Lorenzana sa mga reformang naisagawa ng nakalipas na pamunuan ng government arsenal na nagpalawak sa produksyon ng defense material na ginagamit ng AFP para sa kanilang tactical operations. Sinabi ng Defense Chief na kumpiyansa siya na maipagpapatuloy ni Casabar ang mga reforma at good governance na iniwan ni Martir. Ayon sa talihim, umaasa siya na matutupad ng bagong pamunuan ng government arsenal ang pangarap ng pamahalaan na maging self-reliant ang defense posture. Ang government arsenal ang priority supplier ng mga rifle at ammunition hindi lamang ng AFP kundi ng lahat ng security forces ng bansa, kabilang ang Philippine National Police, Philippine Coast Guard at maging ang iba pang armed civilian agencies. Mula sa AFP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Mga programa ng National Anti-Poverty Commission or NAPC hindi apektado ng pagkakabasura ng appointment ni DSWD Secretary Judith Aguiwalo. Si Michael Rogas para sa report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Balikan natin ang balitang yan mamaya-maya lamang. Samantala, Radyo Pilipinas News Nationwide. formal lang kinasuhan sa Sandigan Bayan si dating Misamis Occidental 1st District Congresswoman Marina Clarete dahil ito sa pag-divert niya ng kanyang pork barrel funds para sa 7 ghost projects at pagpayag niyang ibulsa ang mga peking foundations ang mahigit 62 milyong piso. Kinasuhan si Clarete ng 18 counts ng graft, 7 counts ng malversation at 11 count ng complex crime na malversation through falsification. Gusto ng ombudsman na maditinin si Clarete ng walang piyansa para sa kasong malversation through falsification. Aabot naman sa 820,000 piso ang piyansa sa iba pang mga kasong iniharap laban sa dating kongresista. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nagbabala naman si Pangulong Duterte sa Commission on Human Rights o CHR na kanya itong papaimbestigahan. Nagbabalik si Alvin Baltasar para sa detalye. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Sinabi ng Pangulo na nais niyang malantad kung anong uri ang CHR at sesentroan niya ang investigasyon sa anggulo ng conspiracy. Punto ng Presidente, mistulang pinipili lang kasi nito ang mga iniimbestigahan at pabor pa sa mga napapatay na suspect. Pero kapag ang mga inosenteng sibilyan ang nabibiktima ng mga kriminal, tahimik ayon sa Pangulo ang human rights.
Mensahe pa ni Pangulong Duterte sa Komisyon ng Karapatang Pantao, galit siya dito. Imbestigahan ka ng human rights. Kayo ang imbestigahin ko. Totoo. Conspiracy. Para makita talaga yung anong klase ng human rights. Galit ako sa inyo. Ang naging bahagi ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltasar para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At kinundi na naman ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano ang suicide bombing na kagagawa ng mga hininalang Islamic extremists sa Nigeria at Pakistan. Mahigit 40 katao ang patay at 91 ang sugatan sa nasabing pag-atake. Sa isang statement, sinabi ni Cayetano na kaisa ang Pilipinas ng pandaigdigang pamamayanan sa pagkondina sa terrorist attack sa Nigeria at Pakistan na pumatay sa maraming tao. Sa harap ng mga bagong pag-atake ng mga terorista, nanawagan din si Cayetano sa mahigit 10 milyong OFW na maging alerto. Dismayado rin ang DFA sa iba pang mga pag-atake kabilang ang naudlot na terrorist attack sa Russia noong August 14 at ang madugong barilan sa Burkina Faso, West Africa noong lamang August 13. Radyo Pilipinas News Nationwide. Isinusulong sa Kongreso ang House Bill number 6195 o panukalang batas na mag-uubliga sa mga opisyal ng pamahalaan na mag-commute na isang beses sa isang buwan tuwing rush hour gamit ang pampublikong sasakyan. Ayon kay Angat Tayo Party List Representative Neil Abayon, naghain ng nasabing panukala, layunin ito iparamdam sa mga opisyal ang hirap na nararanasan araw-araw ng mga pangkaraniwang mamamayan. Sakop ng panukalang elected at appointed officials mula Division Chief hanggang sa Department Secretary. Sinabi pa ni Abayon na sa pamamagitan ng panukala ay mas magiging epektibo silang public servant dahil mas maunawaan nila ang hinaing ng ordinaryong mamamayan. Samantalang pabor naman ang ilang kongresista at mga miyembro ng gabinete sa naturang panukala. Oras po natin sa buong kapuluan, alas 12:45 na ng tanghali. Magbabalik pa po ang Radyo Pilipinas Nationwide News. Mula sa gitna ng bakbakan, pabangon muli ang Marawi City. Ito ang pangako ng pamahalaang Duterte sa mga biktima ng pagkubkub ng Mauto Terror Group sa Marawi City. I just wanted this thing over and those itong mga radical extremists out of the Muslim world. Tatapusin ko talaga ito. But one thing I will promise you, my brother, I will see to it that Marawi will rise as a prosperous city again. Mga nasirang gusali at bahay, itatayo. Mga nasirang hanap buhay, ibabalik. Kaisa ang Radyo Pilipinas at ang sambayanan para pagtibayin ang katahimikan, kaayusan at kapayapaan para sa Marawi. Bangon Marawi. Radyo Pilipinas News Nationwide. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sa mga balitang panlalawigan naman, Agriculture Office sa Iligan City umapila sa mga farmers upang ipasiguro ang kanilang mga pananim. Mula Ilocos Sur, Omar Aquino, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Maraming salamat. Nanawagan ang Bigan City Agriculture Office sa lahat ng lokal na magsasaka upang ipasiguro ang kanilang pananim. Ang panawagan ay dahil sa palay cropping season ngayong taon. Sinabi ni Rodolfo Peralta, City Agriculturist, ito ay dahil sa pagsisimula ng tag-ulan. Ayon sa kanya, mahalagang magkakaroon ng insurance ng mga pananim dahil walang katiyakan kung kailan tatama ang kalamidad dulot ng pabago-bagong panahon. Dahil dito pinayuhan ng mga magsasaka upang magpa-insure 2 linggo bago magtanim o paoras na makapagtanim na sa kanilang mga sakahan. Sinabi niya ang papasiguro ay upang matiyak na may makukuhang tulong sa mga pagkakataon na masalanta ng bagyo. Katawang ng City Agriculture Office sa programa ay ang Philippine Crop Insurance Corporation, isang ahensya sa ilalim ng Department of Agriculture. Base sa insurance, ang mga magsasaka ay makakakuha ng halaga base sa laki at lawak ng lupang pansakahan. Ito ay maaaring mula 5,000, 10,000, 20,000 at ang pinakamataas ay 50,000 para sa malaking kompensasyon. Samantala, sinabi ni Peralta, inaasahan naman na matutulungan na rin ang mga naapektuhan ng fish kill sa Barangay San Pedro
Bukod dito, sinabi niya ay naging problema ay ang overpopulation, sobrang pagbibigay ng pagkain at dumi o lumot na tumubo sa tubig. Mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Omar Altagracido, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At 30 loom weavers mula sa Miagao, Iloilo nakabenepisyo ng proyekto mula sa NGCP. Mula sa Iloilo, Bing Papiona para sa detalye. Radyo Pilipinas Report. May 30 bagong loom weavers mula sa Miagao, Iloilo ang nagpailalim sa 6 na araw na pagsasanay simula August 14 hanggang 19. Nakagamit sila ng loom weaving equipments na ibinigay ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Noong August 15, inilunsad ng NGCP ang BARO o Uniform Project sa Miagao kung saan 10 units ng traditional loom weaving equipment ang ibinigay sa nasabing lokal na pamahalaan. Pagkatapos ng pagsasanay ng mga bagong loom weavers, magiging handa na ang mga ito na naging bahagi sa Miagao Loom Weavers Association. Ang proyekto ay bahagi ng corporate social responsibility ng NGCP, katuwang nila ang Department of Agriculture at Philippine Fiber Industry Development Authority. Ang kagamitan ay donasyon ng NGCP at ang pagsasanay naman ay hinawakan ng PhilFIDA at ang Miagao LGU ang nagbigay ng venue sa pagsasanay. Ayon kay Michelle Villa, Communication Officer ng NGCP na may 3 lugar sa bansa ang nabigyan nila ng proyekto sa buong Visayas, ay ito ang bayan ng Miagao sa Iloilo at sa Luzon naman ang Kalinga at Camarines Sur. Mula sa Iloilo, Bing Papiona para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At pre-bid conference ginawa ng DepEd Gingoog ngayon para sa repair at rehabilitation ng ilang mga elementary at secondary schools. Mula Gingoog, Gigi Calvo, may report. Radyo Pilipinas Report. Ayon kay Assistant Schools Division Superintendent Izer Abanil, ginagawa kaninang umaga ang pre-bid conference para sa 4 na national high schools at 14 na paaralan sa elementarya. Anya, kailangan ng pre-bid conference bago mo bumili ng mga kakailanganin. Ito'y itinatawag ng Gift and Awards Committee sa pangunguna ni Mr. Rodel Kitas. Lahat ng mga school heads na dumalo ay bitbit ang kanilang National School Building Inventory o NSBI data kasama ang School Site Development Plan upang mapadali ang proseso. Mula sa Hingog, ako si Gigi Villamar Calvo, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Empleyado ng DNR huli sa bypass operation ng mga pulis sa Pagadian City. Mula sa Zamboanga, Leslie Cubol, may report. Radyo Pilipinas Report. Arestado ang isang empleyado ng Department of Agriculture o Department of Environment and Natural Resources o DNR sa anti-drug bypass operation sa Barangay Tuburan, Pagadian City sa lalawigan ng Zamboanga del Sur. Ang operasyon ay pinangunahan ng mga kasapi ng Provincial Drug Enforcement Unit ng Zamboanga del Sur Police Provincial Office kasama ang alternatiba ng Pagadian City Police Office. Kinilala ng pulisya ang naarestong suspect na si Glenn Mendoza, residente ng Purok Nido, Barangay Gatas sa Pagadian City. Nakuha mula sa kanya ng mga otoridad ang 2 pakete na naglalaman ng hinihinalang shabu at ang ginamit na mic money sa nasabing operasyon. Ditinido ngayon sa PDEA Detention Center habang inihanda ang pagsasampa o ang pagsampa ng reklamo laban sa kanya. Dahil sa pagkahuli ng suspect, posible itong matanggal sa kanyang trabaho sa DNR. Mula rito sa DXMR, Radyo Pilipinas Zamboanga, ako sila si Cubol, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sa iba pang mga balita ay ginit naman ni Senador Bam Aquino ang payo ng LTFRB na pagmultahin na lang ang Uber sa halip na ipatigil ang operasyon ito. Narito ang report ni Jojo Ismael. Radyo Pilipinas Report. Ipinunto ni Senador Aquino na kapag ipinahinto ang operasyon ng Uber, masasaktan lamang ang mga driver at ang mga mananakay. Kung kaya't mas mainam na umanang pagmultahinala ng kaukulang halaga ang Uber nang hindi maapektuhan ang publiko. Sa pulong kahapon ng LTFRB at ng Uber sa Senado, sa pamumuno ni Senadora Crespo, pinayuhan din ng Uber na bayaran ang mga driver sa araw na hindi sila nakalabas dahil sa kautusan.
Ani Aquino, hanap buhay ng mga Pilipino ang pinag-uusapan rito. Nawawalan sila ng kita para sa kanilang pamilya dahil sa stop order na ito. Magsasagawa ang LTFRB ng pagtinig sa darating ng Miyerkules upang pagpasyahan ang issue na ayon sa mambabatas na kapag nagkasundo ang lahat, inaasang babawitan din ang stop order sa lalong madaling panahon. Nagkasundo rin ang lahat ng partido na kailangan ng bagong panuntunan. Hindi lang para sa ride-sharing services, kundi para sa pagpapaganda ng serbisyo ng working upang makapagsilbi ng maayos sa mga mananakay at mabayaran ng maayos ang kanilang drivers. Umaasa rin ang senador na makapagbibigay ng bagong patakaran at panukalang LTFRB upang maisabatas sa mga pagbabagong ito para mabago ang sistema ng transportasyon sa bansa. Mula sa Senado, Gobyerno Ismael, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At isang linggo pa ang aantayin ng mga mananakay ng Uber kung muling ipagpatuloy ng ride-sharing company ang operasyon ito bago matapos ang isang buwang suspensyon na ipinataw ng LTFRB para sa paglabag sa kautusan ito. Itong Miyerkules ay binigyan ng LTFRB na pagkakataon na mag-hire ng isa pang petisyon layon na i-convert ang suspensyon ito sa malaking multa. Makarang subukan ng mga senador na magkaroon ng kasunduan sa pagitan ng dalawang panig para maibsan ang hirap ng mga commuters. Matapos ang dumalo sa 3 oras sa closed-door meeting, sinabi ni Senadora Grace Poe na umaasa siyang babawiin ang suspensyon sa susunod na linggo kung kailan nakataktang magdesisyon ng LTFRB hinggil sa bagong petisyon ng Uber sa isang board meeting sa darating na Miyerkules. Paliwanag pa ni Poe, umaasa siya na isa sa prioridad ng ahensya sa gagawing desisyon ng kapakanan ng libo-libong mananakay. Radyo Pilipinas News Nationwide. Muling binaltahan naman ni Pangulong Duterte ang mga nagpapakalat ng chismis na may tago siyang yaman. Bagamat hindi direktang tinukoy si Senador Trillanes na unang nagsiwalat sa mga tagong yaman sa bangko ni Duterte, pinasaringan naman ng punong ehekutibo ang isang media entity. Hinamon pa ni Pangulong Duterte ang kanyang mga kritiko maging ang sinasabing o nasabing media entity na hanapin ang kanyang bilyon-bilyong piso sa bangko. Pinalagan din ang Pangulo ang batiko sa kanyang umano'y pambababae na hindi naman naanya dapat pang kalkalin dahil personal niya itong issue. Radyo Pilipinas News Nationwide. Inulunsad naman ng Department of Agrarian Reform ang isang proyekto na magpapalakas sa produksyon ng sugarcane o tubo sa bansa. Katuwang ang Sugar Regulatory Authority at lokal na pamahalaan ng Kabagan Isabela, lain ng sugarcane block farming o SBF na gumanda ang produksyon ng tubo na pinamamahalaan ng mga kooperatiba. Si Kate de la Cruz para sa kanyang report. Radyo Pilipinas Report. Sa ilalim ng proyekto, magbibigay ang DAR ng sugar block farm operators kasama ang mga malaking kagamitan tulad ng traktora para sa preparasyon ng lupa at paghuhukay. Ang Sugar Regulatory Authority naman ang magsasanay sa mga magsasaka para mapalaki ang kanilang produksyon. Sinabi ng DAR na naunang gumamit ng sugar block farms ang Negros Island noong 2012 kung saan tumaas ng 29% ang produksyon nito noong 2013 hanggang 2014. Umaasa ang DAR na matutulad ang Isabela sa paglagong naranasan ng Negros Island. Mula Department of Agrarian Reform, Kate de la Cruz, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Pinayuhan naman ni Vice Presidente Leni Robredo ang mga kabataan na unawain at makiramay sa hirap na dinaranas ng nakakarami nating mga kababayan na lublog sa karalitaan. Sa kanyang mensahe sa Don Bosco Students Leaders Assembly sa Don Bosco Technical Institute sa Makati, niliwanag ni Robredo na hindi sapat na kaawaan natin ang mga mahihirap. Wika pa ni Robredo, ang mahalaga ay unawain natin at makiramay sa mga kapuspalad, alamin ang kanilang kalagayan at agad na maging handa na tumulong sa kanila upang maibsan ang hirap na dinaranas ng mga ito. Para sa karagdagang report, si Ega Ditkiatko. Radyo Pilipinas Report. Sabi ng Vice Presidente ay mapalad ang mga kapataang estudyante ngayon dahil sa mga makabagong mga gamit, dala ng modernong teknolohiya na pinabibilis ang pakikipag-ugnay sa isa't isa na hindi magawa ng mga naunang henerasyon dahil hindi pa na-invento ang teknolohiyang iyon noon.
Pero wika ni Robredo, naway gamitin ang mga ganitong bagong kasangkapan tungo sa pagpapaunlad ng ating bansa. Malaki ang magagawa ng mga kabataan ngayon dahil sa mga bagong teknolohiya upang hubugin ang magandang kinabukasan para sa lahat. Ibinagdag ni Robredo na ang kailangan ngayon ng bayan ay mga lider na marunong makiramay, silang may mabuting pagkatao, ay silang nagiging mahusay na mamumuno. Nauunawaan ni Robredo ang hirap na lagi na lang tama ang ginagawa dahil kadalasan ay ang tamang gawain ay pinapatikos kaliwat kanan. Subalit mas mabuti na patikusin sa paninindigang tama kaysa maging popular pero lublob sa kahurapan. Wala sa tanggapan ng Vice Presidente, ito si Egat Ditiapco, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas starts. Matutuloy na ang pag-host ng Pilipinas sa 30th edition ng Southeast Asian Games sa 2019 sa pangungunan ng Philippine Sports Commission Chair Butch Ramirez at Philippine Olympic Committee President Jose Pepin Cuangco kasama si Senador Alan Cayetano. Formal na inanunsyo ang development patungkol sa SEA Games hosting ng bansa sa Marriott Hotel sa Pasay. Tatay yung chairman ng SEA Games Organizing Committee, Senador Cayetano. Nauna ng pabalitang umatras na ang bansa sa pagiging punong abala ng 2019 Biennial Games dahil ilalaan na lamang sana ang budget para sa rehabilitasyon ng Marawi City at iba pang lugar sa Mindanao na naapektuhan ng laban kontra Baote Terror Group. Ngunit nagbagong desisyon ng mga top sports officials at nagpasyang ituloy na ang pag-ako sa hosting ng multi-purpose o multi-sports competition. Ang Pilipinas ay huling nag-host ng SEA Games noong 2005 kung saan nasungkit ng bansang overall championship sa bisa ng 113 gold medals. At sa ibaing dagat man, hindi baba sa 37 kataong patay sa jail riot na tumagal ng ilang oras sa estado ng Amazonas sa katimugang Venezuela. Ayon sa Prosecutor's Office, naglunsad ng investigasyon sa pagkamatay ng 37 katao sa nasabing pasilidad sa bayan ng Puerto Ayacucho. Una nang nabatid kay Governor Liborio Guarulla sa kanyang Twitter account na may naganap ngang masaker. Ayon sa prosecutors, 14 na opisyal ng bilangguan ang nasugatan sa insidente na nagsimula noong Martes hanggang Miyerkules na umaga. Kinumpirma naman ang dalawang prison monitoring groups ang Window to Freedom at ng Venezuela Prison Observatory na pa ang mga bilanggo at 37 napatay sa jail riot. Muli, narito po ang ulo ng mga nagbabagang balita. Piso maling nakabawi laban sa dolyar sa palitan kaninang umaga. Antas sa ekonomiya ng bansa umangat ng 6.5% sa ikalawang quarter ng taon. At unang batch ng mga sundalo na tutulong sa clearing ng mga manok na apektado ng bird flu virus nasa Pampanga na. Mas maraming one-time, big-time anti-drug operations asahan na sa mga darating na araw. Pangulong Duterte pinamamadali na sa mga kinaukulang ahensya ng gobyerno ang kinakailangang preparasyon sa rehabilitasyon ng Marawi. At sa ibayong dagat, 37 katao patay sa jail riot sa katimugang Venezuela. At yan po ang kabuuan ng mga nagbabagang balita sa Radyo Pilipinas Nationwide News. Ang inyong tagapagbalita, Erwin Tulfo, nag-iiwan sa inyo ng isang magandang hapon, bayan! You're welcome. Ito ang Duterte on duty. Ulat sa ginagawa ng Presidente. August 3, Webes. Nakipag-usap si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga leader at stakeholders ng mining industry. Nakipagpulong din ang Pangulo kay MNLF Chairman Nuno Suarez sa music room ng Malacanang. Oo, gano'n. Extra na tayo. August 4, Biyernes. Sa ikalawang pagkakataon ay pumunta si Pangulong Duterte sa Marawi City upang bisitahin ang mga sundalo ng Tactical Command Post Joint Special Operations Task Force. I have to be here because I want you to know that talagang mahal ko kayo. August 7, Lunes. Dumating sa Malacanang ang mga bagong talagang ambassador mula sa Chile, Colombia, India at Austria na malugod namang tinanggap ni Pangulong Duterte. Nag-courtesy call sa Pangulo si U.S. Secretary of State Rex Tillerson at Australian Foreign Affairs Minister Julie Bishop. Pinangunahan ni Pangulong Duterte ang 17th Cabinet meeting na ginanap sa Aguinaldo State Dining Room sa Malacanang. Good job.
August 8, Martes, pinangunahan ng Pangulo ang ingranding selebrasyon ng ASEAN 50th Anniversary na ginanap sa Philippine International Convention Center. Pagkatapos ay nakipagpulong si Pangulong Duterte sa mga foreign ministers na miyembro ng ASEAN. Nag-courtesy call din sa Pangulo, maging ang mga non-ASEAN foreign ministers. August 9, Miyerkules, pinasalamatan ni Pangulong Duterte ang mga pulis na dumalo sa 116th Police Service Anniversary ng Philippine National Police na ginanap sa Camp Crame sa Quezon City. And I tell you now, do your From duty Israel, Taylor Pineda. and I will protect you. Maganda naman ang signal dito, sabi Do ni not Cristina abuse, Mendiola do not commit crime, from UAE. not the extrajudicial Banatan killing mo si pictured by the Kuryani. human rights. Just leave them alone. You know, people judge us Watching when they your condemn. Humarap si Pangulong Duterte sa mga negosyante ng dumalo ito sa Philippine Development Forum, Sulong Pilipinas 2017. Hiniling niya na iparating sa kanya ang anumang ginagawang katiwalian ng mga taga-gobyerno. Kingdom of Saudi Arabia. corruption. Maganda po ang signal. Ay, kaya nga hindi uminom sa engineer eh. Leilani Biar from Rome. Okay, signal ba sa Jeddah? Melotan, mahina. Oh. Maganda signal, ba't mahina ang sound? Ayun. Kasi wala tayong mic siguro. Baka wala ng baterya. Oras po natin sa buong kapuluan, 1:05 in the afternoon. Good afternoon, good morning, good evening. Kung saan man dako kayo naroroon, welcome po, welcome babayan. Ito po ang inyong lingkod, Erwin Tulfo, para sa Erwin Tulfo Live. Nako, abay pagkakasyahin na ho natin itong tatlong topic ho natin ngayong hapon. Importante po ito, ano po? Ito nga yung sinasabi, 32 patay sa Bulacan drug war sa loob lamang ng isang araw. May paki pa ba ang sambayanan kung napapatay o pinatay ang mga umano'y drug lord at pusher ng mga otoridad? Sabihin niyo po sa akin, ipadala niyo po ang mensahe kung kayo may pakialam pa kung itong mga ito ay pinatay ng mga pulis o napatay sa enkwentro. Abay, sabihin niyo po at babasahin ko yan. Pero ito po yung pinag-uusapan, ano po? Mga nakakausap ko kagabi, ayaw na magpakilala at sinasabi, okay lang yan, tama lang yan para mabawasan na itong mga adik, mga pusher sa mundo. Though hindi po tama yun, ano po, para sa isang civilized world, pero common knowledge na ho yun eh. Dahil siguro nagsawa na ang mga Pilipino sa araw-araw na lamang na balita na patayan dito, patayan doon, hold up dito, hold up doon. Eh, pag titignan mo yung mga suspect, pag nahuli na ng mga pulis, pag humarap na sa TV, kita mo pulang-pula ang mga mata, nanunuyo ang mga bunganga, ang mga labi, dahil nakadroga ang mga hinayupak. Lalo na po yung mga nangre-rate na 4 years old, tapos pinapatay pa. It's a prime example, yung massacre sa Bulacan, baka nakalimutan na ho ninyo, bayan, ano? Abay, that was just last month, Pinatay yung lola, pinatay yung nanay, pinatay yung mga dalawang batang walang kamuwang-muwang. Inubos ng mga adik, ni-rape pa yung nanay, pati yung lola, ni-rape pa. Jesus Mario. Ayun, kaya tama lamang na napatay yung mga buwang. Kung sino man yung pumatay doon, dapat bigyan pa ng medalya. Yung mga suspect na yon. Anyway, yan po ang pag-uusapan natin. Do people still care kung pinatay itong mga ito? Ay, ako na ho nagsasabi sa inyo, wala na hong pakialam mga kababayan natin. Basta ang gusto lang nila marinig, napatay yung pusher, napatay yung drug lord. They don't care paano pinatay o napatay sa enkwentro man o saan man. Prime example, yung mayor po ng Usamis, si Parohinog, di ba? Narinig mo bang nagkaklas ng sambayanan? Wala. Kasi alam nila that was a drug dealer, a family of drug dealers, ay tama lang na ilikida. Di ba?
kung sino man naglikida noon, kung sino man nag-utos doon, wala na hong pakialam ang sambayanan. Nevertheless, what they are saying, what the people are saying, keep it coming. Di ba? Kasi nga, naipangako naman namang Pangulo, magiging madugo ito. So, nagbigay na po ng warning ang Pangulo bago siya iboto. Ito na nga, nagiging madugo. Ang tanging nagre-reklamo na lang bayan ay itong mga CHR at saka itong mga civic rights, mga human rights, etc., etc. At yung mga walang pakialam dapat sa ating bansa, yung mga dapat hindi mangingialam ng mga foreigner, mga United Nations, mga European Union, ang nangunguna sa pangingialam. And po isa sa mga pag-uusapan natin ngayong hapon, bayan. Isa pang pag-uusapan natin, nabalita ko rin ho kanina, panukalang batas po ngayon dyan sa Kongreso na sinasabing obligahin ang lahat ng opisyal, elected man or appointed. Ibig sabihin, senador ka man dyan, congressman ka man dyan, vice-presidente ka dyan, presidente ka dyan, sumakay ka, mag-commute ka isang beses isang buwan. Unahin na po natin yung mga taga-Department of Transportation kasi baka hindi nila maramdaman yung hirap na dinaranas ng mga kababayan natin. Yung pila sa mga lintik na MRT na yan, yung mahipuan ka dahil sa sobrang siksikan sa loob ng MRT, nahihipuan, yung mga kababaihan, yung mga siksikan sa mga bus at jeep na hold up at nai-snatch, na-snatch siya ng mga pasahero, dapat maramdaman din ng mga elected at local officials. Siguro ano kaya ang reaksyon ni Secretary pag na-hold up siya sa lintik ng jeep, Ano kaya ang reaksyon ni Congressman kung nadukutan siya ng wallet? Pagkapkap niya ng wallet, wala na yung ID niya na Congressman ng ganitong district. Ano kaya ang reaksyon ng mga mambabatas natin na kababaihan na kapag nahipuan sa MRT? What will be their reaction? Ayan po yung sinasabi ng panukalang batas para maramdaman ng mga opisyal na ito at gumawa ng aksyon sa problema. Napakabagal po kasi. I know we are doing action. I know the government is doing something about it. But can it be done quicker, faster, mas mabilis dapat? Hindi yung, nandiyan na, ginagawa na, Mr. Tulfo. Nandiyan na yung pondo'y binababa na. Nandiyan na, magpapabiding na kami. Ay, lintik, Diyos ko po, bayad ang sambayanan ng pera, kaltas kayo sa gobyerno, sweldo namin, pero napakabagal, Kung hindi pa naupo itong mamang ito sa Malacanang ngayon, siguro wala na tayong mga kalsada, siguro maglakad na lang tayo. Mabuti na lamang, may mama nagmalasakit, medyo kahit may edad na, 71, 72, nagmalasakit para ayusin ang ating bayan. Una, iligtas tayo sa mga droga. Pangalawa, ayusin ito mga problema natin sa transportasyon. May mama nagmalasakit. Sana nga lang, itong mga opisyal natin, ayusin, gawin ang trabaho. Bueno, balikan po natin yung unang topic ho natin. Itong patay, 32 patay sa Bulacan sa isang araw lamang na drug operation. Ang tanong ko po, may paki pa ba ang kababayan natin kung 7 ba'y namatay sa enkwentro o pinatay? Wala hong pakialam mga kababayan natin, basta ang gusto lang ng kababayan natin marinig, napatay, itong mga drug lord na ito, drug pusher. Nasa linya ng telepono ang Provincial Commander of Police, Provincial Director ng Bulacan. Walang iba kundi si Senior Superintendent Romeo Karamat Jr. Magandang hapon, Colonel Karamat, sir. Magandang hapon po, Sir Erwin, at sa lahat ng nanonood at nakikinig ng inyong programa. Live po tayo sa Radyo Pilipinas, 738 AM, sir. Live na live din po tayo sa Facebook. Napapanood po tayo sa buong mundo. Colonel, 32 patay sa Bulacan na drug war sa loob lamang ng isang araw. Mahigit sa 100 ang arestado. Ano po ba ito? Ito ay pinagplanuhan po talaga na matagal na plano para tuluyan ang tuldukan at linisin ang buong probinsya ng Bulacan ng mga adik at hindi adik kundi mga pusher at mga drug lord, Colonel? Opo, ito po ay pinagawa for 1 month planning surveillance para kami po ay makasigurado na itong mga target namin ay talagang involved sa illegal drugs dahil ayaw naman namin na
huliin yung mga taong inosente. So ito po ay pinagplanuhan, coordinated at saka will plan talaga ito, Sir Erwin. Alright. Okay, napansin mo ba, Colonel, na yung mga kababayan natin, karamihan o majority ng kababayan natin, they are quiet. Kung siguro ito po ay nangyari 10 years ago, 15 years ago, maaaring may mga protesta na dyan sa iyong tanggapan dyan sa Bulacan Provincial Command. Pero ngayon, hindi ba kayo nagtataka, tahimik ang kababayan natin, dito sa sinasabing napatay na 32, parang suportado na ng sambayanan ng marami-rami natin kababayan ang mga anti-drug operations ng PNP. Malaking tulong mo ba ito kung nasa likod ninyo ang sambayanan sa ganitong klaseng mga operasyon, Colonel? Ito lang po, Sir Erwin, ako po ay nalulungkot sa inantungan ng ating operation dahil nga masasabi nating madugo, 32 nga yung nagawing suspect. Sa totoo lang, ayaw namin talaga itong mga ganitong encounter dahil kami pong mga kapulisan din po ay natatakot din sa mga ganito dahil baka kami po ay madisgrasya. Pero Colonel Karamat, sir, let's face it, ito para for argument's sake. Which would you prefer? Mapatay mo yan, drug addict na yan, o mapatayan ka ng pulis? Which is which? Kung ako pong tatanungin ninyo, I would rather see a dead drug pusher rather than seeing a dead police officer doing his job, sir. Of course, gusto kong makita na pagkatapos ng bakbakan ay nakatayo ang aking pulis dahil kabilin-bilinan ko sa aking kapulisan, pag kayo ang namatay, mas lalo ko kayo papatayin. Correct. Po ang sabi ko sa kanila. It's like killed or be killed, di po ba, sir? Kill or be killed. Otherwise, alangan ba naman, sir, na nakabunot si mamang pulis, pagkatapos bubunutan siya ng drug suspect. Ano bang gagawin? Alangan niya, antayin pa niya, paputukan siya. Kung ako yun, sir, lahat naman ho tayo, I carry a firearm. Pag may kaharap ka na, bubunutan ka na ba rin, nauna ka nakabunot, barilin mo na. And just have to answer it in court, di po ba, sir? Opo, sir, but mayroon po tayong regulation yan. Dapat talagang may imminent threat sa inyong buhay. Right. Walang enough provocation on the part of the suspect. But din again, inobserbahan natin itong mga kapulisan natin. But gaya ng sabi namin, hindi namin kontrolado yung sitwasyon na kung saan kung yung daliri ng suspect ay nasa kanyang gatilyo at itinutok ang baril, wala po kami magagawa kung hindi unaan para mailigtas naman natin ang ating mga sarili. Tama. Panghuli na lamang na katanungan, Colonel. So, tuloy-tuloy pa rin. Hindi po kayo titigil. 32 patay, 100 mahigit ang arestado. Tuloy-tuloy pa rin ang operasyon at walang puknat ang operasyon ng Bulacan PNP para tuluyan ang tuldukan, ang droga, problema ng droga dyan sa inyong lalawigan. Makakaasa po kayo na tuloy-tuloy ang aming kampanya laban sa illegal na droga habang may offer na patuloy na humahamon na sa kampanya natin sa illegal na droga at addict na patuloy na gumagamit ng pinagbabawal na gamot ay hindi po maglulubay ang kapulisan ng Bulacan upang tuluyang sugpuin na talaga itong problema natin sa illegal drugs. Colonel Romeo Karamat Jr., Police Director ng Bulacan PNP. Maraming salamat, magandang hapon. Mabuhay po kayo. Congratulations sa inyong kampanya laban sa droga, sir. Maraming salamat din po, Erwin, sa pagkakataon na binigay niyo po sa akin ngayon hapon. Maraming salamat po. Oras po natin sa buong kapuluan, 16 minutes after 1 o'clock, Bayan. JC Premier offers healthy products, good and flavorful coffee. If you are looking for additional income, JC Premier's good business opportunity. It's like encouraging people to join JC Premier and promote its products. Mercury Drug celebrates its 72nd anniversary on March 1, 2017. There are more than 1,000 stores nationwide for easy and convenient access to medicines and other healthcare needs. 24/7 service in over 100 strategic locations to serve the needs of everyone anytime, day and night. Guaranteed freshness and high-quality medicines sold in our stores, whether branded or generic. Mercury Drug, keeping the nation healthy. Mabuting paalala mula sa SSS. Layunin ng SSS na mga benepisyo ay agad na ibibigay sa panahon ng pangangailangan. Bilang miyembro, siguruhing kontribusyon ay laging sapat at on time.
mga loan ay mga pribilehiyong napakinabangan. Maayos na pagbayad nito ay pagsigurong sa muling pangangailangan, ito ay agarang maaasahan. Mabuting paalala po muli, siguruhin nasa ayos ang ating SSS membership upang benepisyo at pribilehyo ay hindi naaabala. Mateo Guricelli here. Ang career ko, right combination of the things I love to do. Acting, running races, and singing. Just like my fuel. It has the right combination of what I need. Good performance and a smooth drive. That's why I choose Petron XCS 95 Octane. Formulated with Tri-Action Advantage to give better engine protection and complete combustion for optimum performance versus standard fuels. I choose what's right for me. I choose Petron XCS. Erwin Tulfo. Live. Live. Alam niyo ho ba yan ang reaksyon ng mga kababayan natin doon sa katanungan, may paki pa ba ang mga kababayan natin kung napatay o pinatay ng mga otoridad, ng mga adik, mga pusher? Sabi ni Belia Christopher, ha? Nagtatanong siya. Sabi ni Jake Idol, ha? Sabi po, ni Brot Jack, pati si HR patay na rin. Easy. Ay, si Mark Pulintan, dapat lang sa rempat, maubos na yung mga yan. Tama lang yan, Idol, sabi ni Brot Jack. Ay, nako, easy. May matik na ako nabasa. Teka muna, nasa linya ng ating telepono, si Congressman Nila Bayon. Balikan po natin yung issue tungkol po dyan sa Bulacan, sa mga napapatay ng mga otoridad, na mga drug pusher at drug lord. Dito muna tayo kay Congressman Nila Abayon ng Aangat Tayo Party List. Magandang hapon, Congressman Abayon. Magandang hapon, Sir Erwin. Thank you for having me po. Of course. Maganda po kasi itong inyong naisip, itong panukalang batas 6195 na inuobliga or obligahin ang lahat ng elected at appointed officials, meaning from the president down, di ba? At saka yung mga appointed, mga cabinet secretary down to the mga direktor na yan, na mag-commute once a month para maramdaman nila ang hirap na dinaranas ng ordinaryong Juan Maria, makapunta sa opisina, makapagsimba o makapamasyal, doble-doble ang pagod at paghihirap at sakripisyo makarating lang sa kanilang patutunguhan because of a very ugly and a sorry state of public transport that we have. Kong. Yes. Hello? Yes, sir. Maganda po itong naisip ninyo, sir. Ano po yun? Medyo nag-choppy po eh. Maganda po yung naisip ninyo na House Bill 6195. I'm saying, sir. And sana po, do you think maaprubahan ho ito? Aaprubahan ng mga kasamahan ninyo? So far, yung reactions ng colleagues ko, mixed eh. May in favor, meron din parang ayaw. Pero sa tingin ko, may chance naman considering si President Duterte himself nga po nag-economy class sa airplane eh. Which is one of the provisions in my bill. So if the President is leading, I think there's a big chance that we will also follow in his footsteps. Dapat lamang ho siguro talaga para naman kahapon ho, kausap ko yung barkada ko na abogado, sabi niya, maaring naisip yan ni Congressman Abayon para maramdaman ng mga opisyal, ng mga mambabatas para bilisan pa nila ang pag-aproba ng mga budget, ang paggawa ng mga opisyal ng DOTR. Kong. Yes, tama po yan. Yung po talaga yung objective ng bill natin. Kasi yung concept po niyan basically parang barangay visitation, community visitation. Pero this time naman, involving the riding public. Kasi whether we like it or not, kawawa po talaga yung mga nagko-commute on a daily basis eh. Para sa akin po, kung nandun kami sa field mismo, experiencing what they feel every day, baka po maging wake-up call yun sa amin para talagang galingan namin yung trabaho namin at pabilisin namin to help improve the transportation sector in our country. Correct. Congressman Nila Bayon, Angat Tayo Party List. Maraming salamat, Kong. Magandang hapon. Mabuhay po ang Angat Tayo Party List. Samantala, nasa kabilang linya rin ang aming telepono ngayon si Undersecretary Tim Orbus, ang Department of Transportation Undersecretary for Roads at MMDA General Manager at the same time. Magandang hapon. Good afternoon, Yusek Orbus, sir. Ay, sir. Magandang hapon po sa inyo. Salamat po. At nayaya niyo po kami sa programa niyo. Nako, lagi sir. We are always looking forward to having you on our program.
Anyway, Yusek, ito lang po, sabi po, mayroon pong final na bill si Congressman Abayo ng Angat Tayo Party List na gusto niya doon sa panukalang batas na once a month ang mga elected at appointed officials ay sasakay ng public transport para maramdaman nila yung kalbaryo na sinasapit ng ordinary Juan and Maria, ni Juan at Maria. Do you agree or what do you think? What is your take on this, Yusek? Ay sir, ako 100% po na akma po yung kanyang panukalang yan. In fact po, si Secretary Togade, binigyan na rin po kami ng ganyang instructions, lalo na po kami na nasa lahat po, no, road, land, air, sea, and rail. No, dapat po talaga maranasan namin, hindi lang kami nandito sa boardroom na nag-uusap parate at sinusubukang ayusin ang problema. Dapat talaga alam namin yung problema. So, maganda po na kung gawin mo natin talagang opisyal na panukala. Alright, so will you agree with me? Kasi marami tayong mga kababayan, I'm just echoing the sentiments of the public. Napabayaan kasi sir, ilang administrasyon ang dumaan, napabayaan at walang nakapag-isip sa past administrations na lalaki ang populasyon natin, bakit hindi gumawa ng mga kalsada, ngayon palang tinitira o last term niya, in fairness to Pinoy, last few months niya gumagawa ng kalsada, ngayon itong panahon ni Rodrigo Duterte, ginagawa na itong mga build, pero it's kinda, hindi naman too late, pero di ba sana kung ito'y naisip ng mga previous administration ng mga presidents, di sana'y medyo maluwag-luwag tayo, Undersecretary. Will you agree, sir? Sir, ako ay totoo po yan. Totoo talaga naghahabol tayo ngayon. Pinakamalaking spending mo sa GDP sa history po ng ating bansa na inaalat po sa infrastruktura ngayon po. No, totoo po yan, naghahabol tayo at siguro ang nangyari ho na nakaraan, mas magandang wag na lang pansinin yung problema habang maliit pa. At nabulagta na lang tayo, bigla na lang napakasikip na pala at napakahirap na ng ating buhay. Napakaluma na naman sa akin, napakadelikado na. Talaga ho ngayon maghahabol tayo, kaya nga ho sakripisyo at saka pang-unawa talaga muna habang inaayos po natin lahat. Alright, sir, maiba tayo, kayo pa rin po yung MMDA General Manager, Yusek? Opo, habang hindi pa ho talaga, ang agreement po kasi talaga maintain ko muna yung aking posisyon doon, so nakadetalye naman po ako sa DOTR. Sir, may lalapit lang ako kagabi, I was passing through EDSA Corner Ayala. I was coming from Bonifacio Global City, kaliwa po ako ng EDSA, going po to Pasay. Yung mga buses na galing sa southbound going northbound to Quezon City stop na po, tuloy-tuloy pa rin, so nagkaka-traffic, naipon yung mga sasakyan sa Ayala at yung mga papunta po ng McKinley. Wala po kasing enforcer, sir. Saka 2-3 daan na po ako dyan for the past few weeks. Lagi pong nawawala na ng enforcers. Alas 8:30 pa lamang po ng gabi, sir. Wala na po enforcer. Baka pwede pong silipin, Yusek. Opo, ay babanggit ko po kagad yan sa ating head ng traffic enforcement at hindi po pwede dahil gabi lang mawawala sila, dapat nandun po sila. Kasi po yata sir, baka inuwi mo na yung sweldo nila kasi araw po na sweldo ng isang araw. I will inform the chairman po na ito po ay totoo yan. May madami yung instances na talagang yan, lalo na sa lugar na yan po. Medyo siguro kailangan bigyan pa ng more enforcers on that area. Alright. Maraming salamat po, Undersecretary Tim Orbus ng DOTR, at the same time MMDA General Manager. Good afternoon, sir. Mabuhay po kayo. Sir, maraming salamat po sa inyo. Diretso tayo naman kay Ma'am Maricor Acol, ang Pangulo ng National Center for Commuters Safety and Protection. Magandang hapon, Miss Maricor. Magandang hapon, Erwin, at magandang hapon sa lahat ng iyong mga nakapagpakinig. Mabilisan lamang, ma'am. Agree ka ba dito sa panukalang batas ni Congressman Neil Abayon na panukalang batas na once a month obligahin ang lahat ng elected at appointed officials na mag-commute para maramdaman nila kung gaano kahirap ang dinaranas ng ordinaryong Pilipino araw-araw makarating lang sa kanyang pupuntahan. Ma'am, agree or not?
Sandali, hindi ko pa nababasa yung kanyang ginagawang bill, pero para sa akin, I don't agree. Why? Kasi, pwede na, gagawin mong batas yun. Pwede naman kung humingi na lang ng memo from the Office of the President na kung pwede gawin nila for a certain period of time na itatry nila. At may mga ibang creative measures like, pwede kang gumawa ng study niyan, gawin mo yung mga eskwelahan na gawin yan mga thesis or term paper para hindi lang yung maranasan nila, pero yung makagawa ng analysis and recommendation ng mas malawak na with an expert in traffic na pwedeng ang advisor ng yung mga estudyante. Pangalawa, hindi ba nakikita din ang security ng yung government official or baka bigla na lang silang bugbugin or di problema pa Naku, natin. ma'am, alam ko, merong, as a matter of fact, wala pa man. Meron na isang senador na gustong bugbugin ng taong bayan. Yun ang problema. Pag mag-commute yun, baka magulpi. Alam niyo na, letter T. Itago na sa pangalang Senator T. Yun na nga. Kaya, for the security of our officials, hindi, ang sasabihin ko, bakit mo gagawing batas? Alam mo, baka sabihin na naman nila, human rights violation. You have the freedom to choose your mode of transportation. Okay? So, isa pa, aside from yung curtailment of freedom, pwedeng gawin na lang ng memo ng presidente. Like, sasabihin niya, for the next 3 months, pwede bang ating mga government officials mag-commute or pero wag mong gagawing batas. Kasi, ma'am, pero ma'am, for argument's sake, ang nakikita po kasi ni Congressman, napakabagal po ng pag-implement ng mga projects and fixing this problem. Parang they're taking their time, lalo na mga mambabatas sa pagpupondo, lalo na po yung nasa executive. Pangalawa, kung executive order lang po ng Pangulo, it will not cover elected officials such as the senators, such as the congressman, because they're not under the executive department, Ma'am Maricor. Ang tatanungin ko naman, pag gumawa ka ng batas, kaya mo bang ma-implement? Kaya mo bang masabihan lahat itong mga tao na sumunod? May pagpapalusot sa mga yan. Kaya, yun ang problema natin. We come up with so many laws na hindi naman natin kayang bantayan at i-implement. Yun ang aking doon. Kaya yung executive order or a suggestion for them to experience what the commuters experience is probably more applicable. Hindi batas. Kasi ang hirap sa batas, kaya ngayon walang respect for the law kamukha ngayon sa Uber. Diba? Walang way of safeguarding Alam mo, na yung kanilang gusto Ma'am ay Maricor, sabi ni Brot Jack, si Trillanes lang mag-commute para mabugbog namin. Sabi naman siguro mag-bark ulit si Trillanes. O yan, sinasabi nga. Okay daw si Trillanes lang ang pag-commuting, ma'am, para naman mabugbog daw nila nito. If ever, absent si Trilling once a month, for sure, para hindi mag-commute. Puro Trillanes po ito. Anyway, Ma'am Maricor, one day po, mag-usap tayo dito. Imbitahan ka namin sa studio para mahaba ang usapan natin, ma'am. We will do that. Within the next few days siguro, we would like to see you here in our studio para we can elaborate, we can talk further about this issue. Maraming salamat po, Ma'am Maricor. Maraming salamat din sa iyo. Thank you. Ito naman mga kababayan natin, bakit naman kayo galit na galit po na? Yun ang opinion niya, ala tayo magagawa. Opelia Tintero, Mark Colintan, Pierre B. Halatang ayaw matraffic si Madam. Si Maria Arellano, hi. Yun ang opinion niya, bayan. Relax lang, Si Trillanes na lang pagdiskitahan ninyo. Pag-commutein natin, kung makita ninyo, bawat isa sa inyo, kutusan ho ninyo. Lang problema para makaganti naman kayo. 1:32 in the afternoon, dyan lamang ho kayo, wag ho kayong bibitiw. Araw-araw, libo-libo ang premyo. Araw-araw, 3 times a day at panalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 for the Easy 2 Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 para sa Swat Rest Lotto. Exciting ang prizes na mapapanalunan nyo. Huwag na magpatumpik-tumpik pa. Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw. Let's play Lotto! CSO games can be played by those who are 18 years old and above. Yung SPL na lang sa quarter. Mabuting paalala mula sa SSS.
Layunin ng SSS na mga benepisyo ay agad na ibibigay sa panahon ng pangangailangan. Bilang miyembro, siguruhing kontribusyon ay laging sapat at on time. Mga loan ay mga pribilehiyong napakinabangan. Maayos na pagbayad nito ay pagsigurong sa muling pangangailangan, ito ay agarang maaasahan. Ayaw talaga umangat. Siguruhin nasa ayos ang ating SSS. May problema talaga yan. Ang benepisyong pribilehiyo ay hindi naaabala. Erwin, Tulfo, live. Hmm? Bakit? Alright, dire-diretso tayo. Bayan, 1:33 in the afternoon. Balikan po natin, alam mo, yung isa pang issue ho natin. Alam niyo ba, ha? Nagkaroon po ng congressional inquiry kamakailan. Alam niyo ba itong STL, itong Small Town Lottery? Wala pa palang approval ito ng Kongreso ng mga mambabatas, pero merong STL. Kaya nagtataka po ang mga kongresista, sino ang nagbigay ng order, sino ang nagbigay ng permiso na maglagay ng mga small town lottery sa mga lalawigan, sa mga bayan-bayan, kaya hindi pala ito aprobado. Mamaya po sasagutin po yan ni PCSO Chair sa ilang saglit. Pero balikan ho muna natin itong issue tungkol dito sa pagkapatay ng mga pulis, sabi ng mga pulis, napatay sa engkwentro o nanlaban ito mga kumag na mga drug pusher, drug lord. Kaya si Pangulong Duterte, si Manong Digong, pinapurihan ang pagkapatay sa 32 drug suspect sa Bulacan. Sabi niya maganda yan. At the same time, binanata naman ng Pangulo yung mga kritiko na sinasabing wala raw, hindi nagbago, walang nagawa ang Pangulo sa pagresolba sa problema sa droga. Mga bulag siguro yung mga hinayupak yun, Mr. President. Diyos ko po naman. Ilang libo na napapatay, pero kung sasabihin nilang wala, may problema ho siguro talaga. Nevertheless, bayan, yung sinasabi po ng ika nga ng pamahalaan, tuloy-tuloy po itong operasyon. Kaya po, bago natin bitawan itong usapin na ito, ito po ay dapat magsilbing babala, hindi lang po sa mga ordinaryo drug pusher, drug lord, kundi maging sa mga elected officials natin, kina mayor, kina governor, maging na congressman, kung kayo ho ay mga sir, maging yung mga west, kung kayo sir ay pasok sa ganitong negosyo, iwasan na sir. Baka kayo ay masunod kay Paruhinog, baka gusto niyo matulad kay Albuera Mayor, wala namang problema. Ika nga, malawak pa po ang mga sementeryo natin. Yung North Cemetery, malawak-lawak pa. South Cemetery, pati yung sementeryo dyan sa Mayno Baliches, marami po bagong tayo na mga nicho. Pwede ho kayo isalaksak dyan. Anyway, 1:35, dito ho muna tayo kay PCSO General Manager Alexander Balutan. Magandang hapon po, General Manager Balutan, sir. Ay, magandang hapon din, Erwin, at sa lahat na nakikinig sa programa mo. Apo. Live ho tayo, sir, dito po sa Radyo Pilipinas, 7:38 AM, at live na live din po tayo sa Facebook. Live ho tayo all over the world. Sir, matanong lang, kasi di ba nagkaroon ng hearing yata, at yung mga congressman, ano ba itong nabalitaan ko sa pinatitigil na raw itong STL dahil sinasabi nila, wala naman daw, hindi pa nila aprobado ng Kongreso ng STL. Bakit nag-ooperate ng STL sa mga probinsya at lalawigan, sir? Wala namang sinasabing pinatitigil. Ang Opo. STL po ay ginawang batas noong 2006 because everybody was in agreement na hindi na matigil itong mga illegal gambling like Hueteng, Masyaw, Cortes at Pares sa buong Pilipinas. So, ang nangyari po ay ginawang batas ito ng 2006-1169 Republic Act. At ito ay ginamit naman din kasi nung mga panahon na yan at legal front na maglaro ng illegal. Kaya nagkabuhol-buhol po yan. Ngayon po, nung pumasok kami, ay inayos po natin at lahat ng illegal gambling ay dapat nagpasok sa SPL. 18 AACs po, Authorized Agent Corporation lang dati last year na monopolado ng ilan. Ngayon po ay naging 92 na dahil pinapit natin yung mga lugar nila. Alright. Sir, ang sinasabi kasi yata ng Congress, yung iba kasi sir, nagpapanggap, bagamat sila ay mga weteng tainted na
STL, nagpapanggap na STL, pero actually waiting po sila. Ano po ang reaction niyo rito, Mr. Correct Chairman? po. Kaya nga po, nandito kami last year para ipatigil na yung mga nagpapanggap. Yun. Yung lahat na nagpapanggap na illegal, na legal, yung mga illegal, kailangan mag-legal na po sila dahil ngayon nga hinuhuli na sila, nag-ooperate na po ang PNP. So yung pong mga dating may tainted na katulad ng sila Atong Ang, mag-legal na sila. Sila pong Pineda, mag-legal na po sila at para hindi sila hulihin ng batas at ipatigil yung kanilang mga illegal gambling. Siguro maganda kausapin din yung ordinaryong mananaya, sir, na sa halip na sa weteng tumaya, dito na lamang sa mga STL because yung proceeds naman ito ay napupunta sa kawang gawa. Yung mga malay nila, kamag-anak nila, kailangan humingi ng medical assistance. PCSO po ang tinatakbuhan ng halos lahat. Di po ba, Mr. Chairman, sir? Correct po yan. Yung ating sinasabi dito, yung mga illegal numbers game, katulad ng Weteng Masyaw sa Mindanao at yung Herpres, pinasok mo yan sa STL, ay magiging STL na po ang generic name yan. Para yung pondo na pumapasok ay makalap natin. Kasi po, yung naging illegal, sa pulsa lang po na nila nakukuha yan. Na napupunta. At ito namang sa ating STL, pag pinasok mo yung mga illegal na yan at kumikita na at nagbabayad ng fees, 30% po na yun napupunta directly to the medical services and health programs of the Filipinos. Mamayaman ka o mahirap, pwede kang humingi dito. Sir, would you happen to know kung ilang porsyento dito sa income ng PCSO ang napupunta na babalik sa mga kababayan natin? For example, sa charity fund po namin na tinatawag dito, itong first semester ng year lang na ito, meron na kami finances mga 2 billion plus. Opo. Sa medical, sa IMAP nila or individual medical assistance program, yung assistance program na po ito ay binubuo ng mga implant, transplant, walang signal idol, chemo, dialysis, yung endowment natin. Yun po, marami po, ambulansya. Yun po napupunta lahat yun. Lahat ng tinataya at pumapasok po yan, yung 30% yan ay kinakalap namin para ibalik sa taumbayan. Sa sagasaan namin. Alright. So, okay. Well, maraming salamat po at least sa clarification na yan, General Manager Balutan, sir. We really appreciate for giving us some of your time. At least malinaw po na kasi may mga kumakalat na pinatitigil na raw ng Congress pero kayo na rin nagsabi na wala naman hong gano'n na balita, right? Yung dalawa, yung ating pong last hearing ay very appreciated sila at saka all appreciate sila sa PCSO because napakit po natin ang ating servisyo, lalo na yung pagkataas ng revenue ng PCSO. Alright. Almost 32% po ay itinaas ng kita ng PCSO, pati na yung mga beneficiary niya. Alam mo sir, simula nang umupo yata kayo, tumaas po yata bigla, ibig sabihin lang, hindi na ibubulsa kasi may mga chismis doon, na ibubulsa. At least kayo dyan, hindi na ibubulsa. Opo, from 37.4 billion noong 2015, na-close namin noong 2016 ng more than 40 billion pesos. Kaya umangat na in just 3 months, umita na ito ng 1.7 billion. Ay naku, maganda ho yan, magandang balita yan ang hindi alam ng mga kababayan natin. But anyway, General Manager Balutan, sir, naku, maraming salamat po sa panahon na pinaunlak niyo po sa amin. Magandang hapon at just to tell you sir, ito pong office namin, itong Erwin Tulfo Center for Media and Public Service, lagi pong nakikinabang dyan sa mga paggamot ninyo, mga gamutan. We always refer people there sa inyong tanggapan at natutulungan nyo naman po every day, Mr. General Manager, sir. Marami po, mga nag-average kami ng mahigit 1,000 araw-araw at meron kaming partner hospital sa buong Pilipinas ng mga 80 sites na po. Dumiretso lang po kayo sa mga hospital na yon at kami nang bahala sa billing ninyo. Mabuhay po kayo, General Manager Alexander Balutan ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Mabuhay ka, Erwin. Si General Manager Balutan ng PCSO. Samantala, nasa linya rin ang telepono si ASEC RJ Echeverry ng DILG. Magandang hapon po, ASEC Echeverry.
Magandang hapon po, ka Erwin. Sir, ito pong sinasabi na PCSO nung Lunes ay hiniling sa mga lokal na pamahalaan na bigyan ng all-out support itong state sanction na STL para matulungan ang pamahalaan at masawatan na itong illegal gambling. At the same time, dagdag kita po sa pamahalaan, ASEC. Opo, actually nag-attend na nga po kami ng hearing with Senator Panfilo Lacson. Opo. Doon sa deliberation on the STL. Kung ito po ba irrelevant pa at kung bakit hindi na i-remit yung tamang remittance na nasa isipan ni Senator Lacson. At may mga question pa nga bakit mababa. At hindi naniniwala si Senator Lacson at ang mga senador noon na napakababa ng nai-remit. Kaya nga po, I will raise this up with Yusek Catalino Poy na kung po pwede siguro, let's monitor again the participation of the local government kung ito po ba inire-remit ang ayos at baka naman may corruption na naman po dyan na imbis na mapunta sa gobyerno may mga niladagyan pa. I cannot categorically answer kung may direktiba pa ho, but we will let you know as soon as I refer this to OIC Catalino Poy, sir. Alright, one last thing, one last point, ASEC Echeverry, sir. Pero kayo ho, sir, on your part, the DILG, minomonitor niyo po ito kasi may mga balita tayo na ilang local government units nga po, mga mayor dyan, talagang ang negosyo po, weteng, mas they prefer na lumago ang weteng rather than the STL in their own turf. ASEC. At this point in time, actually, to be honest, this is the first time I heard about it. Opo. When I was told about it, we need to verify the information first with our regional directors. And again, I'll get back to you on the exact data kung talagang may mga ganyang movement. Pero kung may allegations na kung ganyan, I will refer the matter to you sa Catalino Poy and we will try to act on it, no? Alright. As possible kung masusupervise na po. Okay. Well, maraming salamat po, ASEC RJ Echeverry, ang tagapagsalita po ng Department of Interior and Local Government. Thank you, sir. Good afternoon. Maraming salamat. Bueno, dire-diretso po tayo. Erwin Tulfo, live. 15 minutes to go before 2 p.m. Boy, mamaya pala at 1:55 yung mga nagbabagang balita. Nationwide news ulit ho tayo. Samantala, nasa linya na ba si Chairman Dante Jimenez? Wala pa. Okay. At Pangulo ng VACC. Pero bago ho yan, sandali lamang ho. Kami ho ay maghahanap buhay muna. Huwag po kayong bibitaw. Magbabalik pa po ang Erwin Tulfo live. 4 na milyong buhay na nasira. 19,710 barangay sa 18 rehiyon ang apektado sa iisang bansa, sa iisang mundo na sinira ng illegal na droga. Hahayaan mo bang madagdagan pa? Kumilos ka na, may magagawa ka pa. Makiisa, isumbong ang anumang impormasyon may kinalaman sa illegal na droga. Tumawag sa PIDEA call hotlines o mag-text sa 0999-888-7333, 0927-915-0616 o sa 0925-573-7332. May lakas sa pagkakaisa. Protekahan ang bawat pamilyang Pilipino laban sa illegal na droga. Isang mensahe mula sa PIA, PIDEA at ng himpilang ito. Mahahalagang issue, maiinit na balita at talakayan alamin sa mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas, 738 sa Metro Manila. Erwin Tulfo, live. Alright, okay. 1:47. Nako, ito, bilisan na natin. At ito, busy-busy tao na ito. Si Secretary Salvador Salpanelo, Presidential Legal Counsel. Good afternoon, Secretary Panelo, sir. Good afternoon. Apo. Uunahin ko na po itong
patungkol dito sa ang unang tanong namin, Sec, ay itong sinasabi na panukalang batas. Agree ka ba rito na isang mambabatas sinabi na nag-file ho siya ng panukala na lahat ng opisyal ng pamahalaan, whether elected or appointed, ay obligahin na mag-commute once a month para maramdaman nila yung nararanasan ng ordinaryong mamayan sa pag-commute, sir. Okay. Okay. Sabi ko nga, alam kong okay ka rito. Kayo pang tinanong, cowboy nga kayo. Okay, pangalawa, seriously speaking naman, sir, 32 patay sa Bulacan sa isang araw na drug war ng PNP. Lumalabas po ng laban nito mga ito, pero may mga ilan pa rin, mga nakataas ang kilay, hindi po naniniwala. Your point on this, Sec. Hindi sila naniniwala na napatay. Tinitignan nila yung iba, nagngangaw pa rin. Pero karamihan ng kababayan natin, sinasabi, wala na kaming pake, ha? Ang reaksyon ng karamihan ng kababayan natin, wala kaming pake kung yan ay napatay o pinatay ng mga otoridad. For so long as nabawasan ng mga masasama sa mundo, for so long as nabawasan ng drug pusher, drug lord sa ating bayan, we don't care. Yan po yung reaksyon ng kababayan natin, Seth. Bayan, alam mo ninyo, ever since naman sinasabi ni Presidente, itong digmaan sa gera, yung getting man ng laban sa droga, seryoso siya rito. Opo. At sino man ang lumabag sa batas tungkol sa droga, talagang aaresto At kung inaaresto, maglaban, talagang magkakapatayan. At hindi ako nagtataka na maraming mamamatay. Sapagkat yung mga yan naman, hindi naman papayag yan na sila'y mahuhuli o makukulong. Siyempre, lalaban at lalaban yan. Right. At alam po ninyo, kaya marami ang involved dyan. Masyadong malaki pera Talagang sinusuong nila buhay nila. Napakalaki ng pera Kaya mahihirap na nila mapigilan mo sa sarili nila na ma-involved sa drug. Alright. Kahapon, sir, sa talumpati ng Pangulo, the President said, I know I will have my own downfall. I know they will demand an answer for all of this. Patayan. Ano ho ang ibig sabihin ng Pangulo po rito, Sec? I think is accountable for all the things you do. And I think the President is willing to face all of this, right, Sec? Hindi ba maganda nga sa Presidente? Wala siyang pakialam kung mapatay siya rito, mamatay siya rito, magkasakit siya rito, maparil siya sa ulo. Basta gagawin niya ang isa lamang na tinatakda ng saligang batas. Kasi sa ating saligang batas, isa lang naman ang pinaka-importanting tungkulin ng isang Presidente. Right. Ang pangalagaan ang kaligtasan ng bayan at bigyan ito ng paninilbihan. Serve and protect the people. Yan ang nakalagay sa Constitution. Correct. Sir, panghuling point, ang Sandbar ay ang Pamilya Prieto ay they're vacating already the Sandbar property starting today. Your reaction and Malacanang's reaction, sir? Well, that's yung nga sinasabi ni President, kama pants. Darating ang panahon ng paniningil. Dito na yung panahon na yun. Masyado na sila nakinabang dyan. Ilang taon na ba yan? 50 anyos? They have earned so much. It's about time they leave the place. Halik na lang sa taong bayan, pag-aari ng bayan. Pero kayo, sir, as the legal counsel of the President, don't you think na hindi na kailangan sampahan ng kaso because they've made, sabi nyo nga, they've made so much money and then yung contract parang sobra-sobra na nag-expire na yet they did not return that property to the government, to the authorities and made some more money. Wala mo ba kayo nasisilip na kaso laban dyan, Sec? Sec? Sec. Wala na. Anyway, maraming salamat po, Secretary Salvador Salpanelo, ang Presidential Legal Counsel. Oras po natin, 1:52 in the afternoon. Bueno, we'll just wrap it up dahil in about 3 minutes time, yung mga nagbabagang balita po, ihatid po namin sa inyo. Ito lang po, itong 32 na patay raw sa Bulacan drug war in one day. Ang sabi po ng Pangulo, maganda yan.
May mga nakataas na naman ang kilay, mga CHR, mga righteous groups kuno. Bakit to sinabi ng Pangulo yon? Alam niyo ho, nakakalimutan yata ng mga ito na meron ho tayong freedom of speech. Ano po? Kaya hindi mo pwedeng pigilan po kung sabihin man niya maganda yung patayan na yan. It is incorporated in our Constitution, the freedom of speech. Nakakalimutan ho ng mga CHR ho yan, nakakalimutan ng mga ibang media, nakakalimutan po na ilang kababayan natin pag nagmura ang Pangulo, may freedom of speech ho tayo. You cannot stop anybody or anyone from saying so. Dahil nga po, nasa konstitusyon ho natin yun. Magmura ka man dyan, hanggang gusto mo. Diba ba? Kung gusto mo, i-demanda mo. Para kang enyo. Alang mangyayari sa kaso. Pero yung nga lang po, like what I've said earlier, wala pong reaksyon ng mga kababayan natin. 32 dead. Sa mga kababayan mo natin, parang sinasabi, mas mabuting maraming maubos na yung mga yan. Siguro maski sabihin pa natin 100 ang patay sa isang lalawigan, sa isang araw, wala rin yung reaksyon ng kababayan natin because may pangako po ng Pangulo yan at yan po inaasahan ng mga kababayan natin sa kanya to clean this country of drug pushers and drug lords. Anyway, isa pa, yung kanina ho na napag-usapan ho natin yung tungkol sa panukalang batas. Sana nga po maipasa yung mga, para yung mga mambabatas natin, yung mga opisyal natin, maramdaman yung hirap nung pag-commute ng mga ordinaryong tao. Tapos maramdaman nila. Pero, gustuhin ko pa ho magsalita pero yung bayad ko hanggang 155 lamang ho. Dahil susunod na babayaran yung magre-report, yung susunod sa akin, yung newscaster natin. Ako po si Erwin Tulfo. Ay, maraming salamat po. Let's thank God for all the blessings. Ako po si Erwin Tulfo. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang hapon, bayan!